kaibigan, mamarket na tayo para sa ating feeding ngayong Saturday, March 27. So, ito yung nabili natin, spaghetti. So, nasa mga 5 kilos po yung spaghetti natin. Tapos, yung mga nilata ay yung mga meat sauce natin, condensed oil, yan po yung paper plate natin, kutsara. Yung fried chicken natin po ay ini-order na rin po natin sa isang tindahan. So siguro nasa mga more than 100 po yung estimated na recipients natin. Masa mga 150 yata. So ipag-pray natin mga kaibigan na maging matagumpay yung feeding natin. Salamat sa ating mga partners, ating mga supporters na tumutulong din sa gawain ito. And of course sa ating team volunteers na walang sawang sumusuporta sa ating gawain mga kaibigan. So andito tayo ngayon sa mall ng Iligan City. Okay. See you mamaya mga kaibigan. Hanap tayo ng crispy fry. Crispy fry. Crispy fry. Crispy fry. Crispy fry. Ito. 3 to 4 kilos. Pila na po tayo mga kaibigan. Good morning. Good morning. Okay. Praise God. God bless you. So ready to cook na tayo. Ito mga kaibigan, nagluluto na po tayo. Ito pa ating mga team volunteers. Ito na ating fried chicken mga kaibigan. Yan po ang ating rice. Ito naman ang para sa ating spaghetti. So ang ating feeding mission ngayon is isang sitio, Tabuo, Libertad, Misamis Oriental. So pagkatapos nito mga kaibigan, dito sa aming cooking area, biyaya pa kami mga siguro malapit na lang mga 20 minutes going sa aming venue. Yan. Shout out to God's Mission TV. Seryoso man kayo ning tulo. Smile po mo. Excited na ba kayo, mga kaibigan? Ito ang aming juice. Mga gwapa sa kuan, dalipuga. Oh,
Puga, tikaw. Let, ano yung channel mo, Let? Liapas. Oh, mga kaibigan, suportahan din natin ang channel ni Liapas. Yes. Ito yung one of our team volunteers sa Feeding Mission for the Kids Philippines. Okay. Subscribe At saka- kayo, mga kapatid, kasi yung channel ko, ito din ang mga content, like part of our content is our feeding, yung kung saang ministry tayo nilagay ni Lord, doon makikita niyo kung saan din kami, subugla ko, mag-travel, Mission. o mag-mission, mga gawain para kay Lord. And of course, kay Loloy. Ano yung channel mo, Loy? Pastor, Romel Haujan. Romel Haujan. Oh, mga kaibigan. Loloy and Takloy Show. Loloy and Takloy Show. Oo. And of course, don't forget to subscribe. Yes, God's Mission TV. We amen. We already subscribed and we also watch the videos of Pastor Dude. Of God's Mission TV. God's Mission TV. Thank you. Distribution na po tayo, mga kaibigan, sa ating pagkain. Tamang luto, dong. Expert kayo. Okay, dili lang magtulod-tulod. Dili lang magtulod-tulod. Tanan makakaon, tanan. Dili lang magtulod-tulod. Ay, naay kutsara, naay kutsara. Kato na kinala kutsara, naay kutsara. Hello. Say hi. God bless. Okay. Hello. Hello. Gwapo kayong performance, ha? Isa. Kira, kamu? Kumbati. Young people, young people. Ha? Ato dito, ato dito. Dagan pa dito.
nagpapasalamat ako sa'yo at nabilang ako dito sa bayan mo. Tungkulin mong bigay ligaya ng puso, hindi pagpapalit sa pilak at ginto. Hinubog sa iyo dalisay na aral, naunawaan kalooban mong banal. Katotohanan mo'y aking isisigaw, pananampalataya ko'y ipaglalaban. Katuwiran mo, Ama, aking sandata sa pakikipagbaka naway samahan mo tuwina. At kung ako'y mabuhay, masugatang lukha, asa sa awa mo, Ama. Inuusig man sa buhay na ito, tulungan mo ako nang makayanan ko. Hanggang sa magwakas, magtitiis ako. Hindi ako uurong at di susuko. Katuwiran mo, Ama, aking sandata sa pakikipagbaka